araw mga kauto. Ang video natin ngayon ay tungkol sa ESP na naman. Pareho lang yung ikabit natin na ESP. Kaya lang ang kakabitan natin ngayon is automatic. Nung nakaraan kasi Vios yung Toyota manual. Ngayon ito Mirage. Meron tayong kinabitan nung nakaraan Mirage din pero manual. Ito ngayon kakabitan natin automatic na Mirage para sa mga sasakyan na driving school. So samahan niyo po ako. Siyempre una natin gawin dito tayo sa passenger side. Yan dito. Tatanggalin natin ang mating. Ito yon pedal niya. Yan. So mas maluwag siya kasi automatic siya. Mas maluwag, walang clutch pedal dito. So medyo maluwag pag nag drill tayo, medyo maluwag siya. Dalawa lang yung pedal kasi automatic to eh. So ayan, umpisahan natin yung pagtrabaho. Pakita ko muna yung mga gagamitin natin. So ito yung gagamitin natin, drill, meron tayong mga gamit dito iba. Yung mga tools andun na. Ito yung ESB. Ayan, kompleto na to lahat. Yung mga bracket. Merong mga pinabili natin na mahahabang bolt para doon sa mounting ng ESB dito. Ayan. So kabit na natin to. So yan, tanggalin muna natin itong mga mating nya. Tapos isukat natin ang itong ESB, yung mounting nya. So kung kailangan natin medyo ipakurba ng konti yung mounting para mailagay ng maayos dito sa flooring, gawin natin yan para saktong sakto siya sa flooring, para pag nag-bolt na tayo okay siya. Tapos bago natin to i-assemble, bago natin to ikabit, kailangan lagyan muna natin ng pangpadulas, yung pampalambot ng kable. Kahit edible oil o anong klaseng oil, ETF oil, basta lalambot lang yung kable. Ito yung ginawa ko dito sa ano to, sewing machine na langis, para lumambot siya. Saka na natin ilagay mamaya pag okay na siya. So ito, yung ginawa natin dito na ano, wala to sa hindi to kasali sa instruction ng pagkabit ng ESB. Pero ito nilagyan ko kasi may mga kasama namang bracket dito. May sobrang bracket. Ito, ang purpose nito, optional lang. Ginawa ko to kasi minsan yung mag-apak ng pedal kasi nalihis yung pedal niya. So kailangan natin gawan ng parang harang para hindi lilihis yung pedal. Kasi nung nakaraang kinabit natin, lumihis na yung pedal sa sobrang gamit. Kasi palaging ginagamit yung itong extension na brake pedal. So ito, may nakita kaming paraan, nilagyan na namin ng ano, pangharang para hindi lilihis yung pedal. Tapos yung mga linkage niya, lagyan na natin ng grasa
Para matik na pag tapos na natin nag-drill dito, may mga butas na. Diretso-diretso na yung pagkabit natin, tuloy-tuloy na. So lagyan na natin ng grasa, yung mga linkage, yung mga gumagalaw na parts dito sa ESP assembly. So yan, pasok natin dito sa ilalim. Dudukutin natin doon sa kabila. Pasok natin dito sa ilalim ng dashboard. So ayan, tanggalin natin tong cover ng steering rod para makita natin kung saan natin i-mount yung isang bracket na holder nitong panghila dito sa brake. So kailangan tanggalin natin tong mga cover ng mating. Yan. Tapos dito natin lagay mamaya. Mag-drill muna tayo dito. Tapos titingnan natin dito doon sa ilalim kung may masasagi o may matamaan na mga copper tube, steel tube o wiring. So yan, ipapakita ko lang sa inyo kung saan lulusot yung bolt natin mamaya pag kinabit na natin ang bracket dito. So para may idea din kayo kung saan lulusot yung walang matamaan, kasi may steel tube dito eh. So panoorin nyo lang ng mabuti yung ginagawa natin.
So ayan, higpitan na natin yung mga itong dalawang bolt. So kailangan na natin ng pangontra, tapos doon natin higpitan sa taas. Yan. So ayan, nahigpitan na natin, balik na natin yung cover nya. Saka natin ibuot mamaya yung bracket ng panghila dito sa brake. Ito yung forma niya, paikot galing sa ilalim ng dashboard, tapos pababa patungong bracket. Yan, ito na yung bracket ng panghila. So ayan, patapos na tayo. Higpitan muna natin itong mga bolt, nut. So ayan, tapos na yung trabaho natin. Testing na natin to.